it's me Chinky and welcome back to my channel. And for today's vlog, mag-unbox tayo ng electric grill. Yan. So, ang brand niya is Kyowa. And open natin and let's see what's inside. So, nabili namin to sa SM Bacoor. And quick shop lang yon. Then, ito lang naman talaga ang need namin. And this is electric grill. Yan. So, ito yung manual. And what's nice about here is meron siyang stand. And ito, hindi ko alam kung ano to. So, before naka-plastic siya. Since bago ko i-purchase, pinatest ko muna kaya tinanggal na nila yung plastic. Hindi ko alam kung para saan to. And yan. So, dito meron siyang grill na wire. And ayan siya. Ayan ang itsura niya. So ito pala para hindi siya lumagpas doon or tumalsik. Pero since electric naman to, parang ano lang siya, design. And then meron pa siyang kasamang non-stick na grill bukod dito sa grill. May pan din siya. And ito yung heating coil niya. So, na-detach siya just in case nalilinisin itong dripping pan. Yan, natatanggal naman siya para malinis. Yan. So, dapat nakalapat lang siya, nakalock, bago to ibabalik dyan. So, yun. So, eto, kapag gusto mo lang mag-ihaw ng barbecue or liempo or chicken, yan. So, may dalawang hole siya. It's either, halimbawa, sa first hole, yun yung pinakamababa niya, na nakadikit sa sa heating coil. Pero kung gusto mo medyo mataas naman, dito sa kabilang hole naman siya ipapasok. Yan. And then, kung gusto mo naman gumawa ng burger or steak, eto naman. So, ipapatong lang din siyang ganyan. Or, pwede rin naman yata ganito eh. Kung gusto mo na medyo mas mataas, hindi nakadikit. Yan. And then, eto, sa second layer, then, eto yung mga stand niya. Then, yung second layer, yung katulad niya, no? So, pwede mo ipatong dito yung mga i-grill mo. Yan. So, later, ipapa-assemble ko kay Labsy. So, ito ang ating bagong electric grill. At least, hindi na ako mahihirapan magpabaga na mga uling. Ito, ano na lang, isasaksak na lang. Tsaka since mahilig si Labsy na mga inihaw, minsan kasi nahihirapan na ako mag-ihaw dahil kailangan pa magpauling, ganyan-ganyan. Eto, sasaksak na lang. So, anytime, kung sakaling gusto niya ng inihaw, dito na ako mag-iihaw. So, later, papa-assemble ko to and then, itry natin mag-grill. So, ayan na ang ating electric grill.
So, ang brand niya is Kyowa. So, ito guys, lalagyan ko siya ng aluminum foil, itong tray, para sakaling mag-drip dito yung mga oil ng iihawin natin, mas madali ko na siyang lilinisin. Yan. So, lagyan natin siya ng aluminum foil para kung sakali mag-drip man, madali siyang linisin. Yan. Kasi parang iniisip ko kung sakaling parang hindi naman siya stainless, aluminum, baka possible kapag matagal kalawangin. At least ito parang prevention na rin, plus mame-maintain pa natin yung tray. So yan. So mag-iihaw tayo today ng tiempo. Itatry natin tong ating Kyowa electric grill. So by the way, ang price pala netong Kyowa electric grill is ito, yan, 2,399.75. So, dito sa amin, kapag resident ka ng Bacoor, may proof of ka lang, ng, diba, papakita mo yung ID mo, na talagang resident ka rito. May less 10% off ka. So yung 2,399, less 10%, yun na madi-discount mo. Yan. So, yan. Ready na tayo mag-ihaw. So, lagay natin ito dito. Para dyan na lang siya magdi-drip at madali natin siyang lilinisin. So, ito guys, pakita ko sa inyo. May dalawang hole dito sa holder netong grill. So, yung isa dito is if gusto mo medyo malapit yung grill mo sa heating coil, dito mo siya ilalagay sa first hole. And if gusto mo naman siyang medyo mataas at hindi masunog, sa second hole mo siya ilalagay. So yan, mas mataas siya konti, para it depends na lang kung ano yung siguro niluluto, kung saan mo siya ilalagay, first hole or second hole, or kung gusto mo mas malapit sa heating coil or medyo mataas para hindi agad masunog. Yan. So ready na tayo mag-ihaw. So ito guys, assemble natin. Ita-try ko siyang i-assemble dahil busy si Lovesy. So may sa manual naman, meron naman siyang kung paano i-assemble. So try natin. So ito yung sa stand niya and sa second layer. Oh, ito pala yung ay, may tornilyo. Madali lang naman pala. Tusok-tusok lang pala. So, yan. Sana hindi. Yan, may table na tayo. Ay, bakit lumalabas? Kailangan talaga ng tornilyo. Bakit walang kasamang tornilyo? Wala nga. So, yun guys, wala siyang kasamang tornilyo. Check natin sa loob ng box. Wala talaga.
Yun lang. So, kailangan natin siyang eto na may isa. Ayan. So, isushoot lang din pala siya. Ganyan. Wait. So, eto. Ano yun? Yan. And then, dito sa ibabaw, move natin. So, sa hole siya. Ano mo rin yan? Tutok mo. So, shoot na. I-twist mo lang yung pagka-bent nung ano, para ma-shoot siya. Okay na? So, ayan na guys. Na-assemble na natin. So, eto na. Na-assemble na po natin ang ating electric grill. Yan. Oh, meron siyang patungan dito sa second layer. And, yan. Ready na tayo mag-ihaw. And, by the way, kagandahan nito, pwede mo rin siya dalhin kahit saan. Just in case, halimbawa, mag-out of town, or magka-camping, or magbi-beach, swimming, yan, outing. Pwede natin siyang dalhin anywhere. So, hindi na natin din kailangan ng mag-uling-uling pa, magpausok, pabaga. So, ito, sasaksak na lang. Pwede na tayo mag-ihaw. And this is Kyowa electric grill worth of 2,399.75. 2,000 nga, tama. 2,399. Plus, less 10% pa for residents ng ano. Yan. So, ihaw na tayo. So, eto na guys, nakasetup na ang ating electric grill. And then, nilinis ko na yung grill. Tapos, pinahiran ko na rin siya ng oil. And, start na tayo mag-preheat. So, ayan o, nagla-light na siya. Preheat natin. At dahil social ang ating electric grill, ang iihawin natin ay hotdog. So, ayan guys. Damang-dama ko na ang init. So, aside from hotdog, open mo. So, aside from hotdog, meron din tayong liempo. Barbecue. Marinated in barbecue. So, ayan. Atin ilagay yung hotdog. Yan. So, meron tayong naka-ready ditong oil para ipang brush natin. Yan. So, mainit. So, lakasan natin. Yan. So, ayan. Move natin dito. Sa kabila tayo lalagay ng liempo. So, yun ang difference. Hindi siya yung tumutunog na parang ihaw ka. So, yung maganda, nilagyan ko ng ng aluminum yung tray para madali siyang linisin. So, yan. So, lakasan natin. So, ito nilagyan natin siya ng oil, yung sauce ng liempo. Pairan natin. So,
tignan natin ang difference ng luto sa electric compare sa yung talagang uling, luto sa uling. Ayan, umuusok din siya. O, see? So, ayan na guys, ang ating electric bill. Para tayo nasa beach, ang init. So, yan. So, ayan guys, so makikita nyo. Naluluto din siya. Ay! Kamo? Ganda! So, check natin itong liempo. Ooh! See? So, yan ang ating electric grill at ang aking si Lori sa paanan. Oh, gusto mo, Lori? Oh, see? So, yan guys. So, may ano rin siya. Masusunog-sunog part na parang nag-ihaw ka rin sa uling. Love it! So, ayan, tingnan nyo sa yung dripping pan. May mga nalalaglag siya na mga oils. So, tama lang din nilagyan natin siya ng aluminum foil para mas madali natin siya malinis. Ayun yung mga oil sa ilalim. Diba kita? Ayun, no? O, diba? So, yan, nagdagdag tayo ng liempo and 3 na lang ang hotdog dahil may kumain. So, tingnan nyo yung hotdog. So, may sunog-sunog din, no? So, ayan na. So, ito na ang ating finished product na inihaw na liempo using this electric grill na Kyowa. So, tara, kain na tayo.